ay YouTube. Hello, yes. Yes, good day everyone. Magandang araw po sa lahat. As you can see, parang walang araw dito for today. Medyo maulap. But you know guys, I am so happy. Why? Dahil isa sa ating kaibigan ay wow! Hello! Magandang araw po sa lahat. Kahit maulap dito ngayon, kung nasaan ako ngayon dito sa Italy, but you know, walang makakapigil sa aking kasiyahan. Bakit? Dahil isa sa ating kaibigan. Hello everyone! Alam nyo guys, isa sa masabi kong pinakamagandang mga pangyayari dito sa YouTube. Hello everyone! Wow, magandang araw po sa lahat. Nandito ako ngayon dahil gusto akong magpasalamat at una sa lahat gusto ko ring i-congratulate ang isa sa aking naging bagong kaibigan dito sa YouTube, at no other than congratulations from the bottom of my heart. Ako po ay nagpapasalamat sa iyong tulong at ngayon labis ang aking tuwa sa iyong bagong nakamit sa iyong channel. Hello everyone! Alam mo kung bakit? Hello everyone! Magandang araw po sa lahat. Kahit maulap po dito ngayon, kung nasaan ako dito sa Italy, but hello everyone! Alam niyo kung bakit? Dahil I would like to congratulate our new monetized YouTube channel. A new friend of mine. Hello everyone, good day. Alam niyo guys, sa YouTube ang dami. Hello everyone! Alam niyo kung bakit? Dahil ako ay natutuwa dahil sa hello, yes, hello bro. I'm so happy that you reached that milestone. Hello everyone! I would like to congratulate for reaching the milestone of a monetized channel. Yes, bro, congratulations from the bottom of my heart. Laban!